gosh. It so hurts. Enough to knock me off of my feet, oh wait. It so hurts. So, hey Joyshans! Welcome back to my channel! So, iyon guys, thank you nga pala kay Stefanie for giving me this bright idea sa intro ko. So, iyon. Thank you. So, ngayon, as you can see in the title, yes, in the title, meron tayong gagawin, which is the DIY face mask. So, the first thing you need to do is, of course, to prepare your equipments or materials. So, first and foremost materials is this egg. Because nga, ang gagawin nga natin is yung DIY egg face mask. So, this is the first and foremost. Yes. This is the first and foremost material. Next is, of course, the mahiwagang mangkok. Yan. Mangkok. Next is, etong tissue. Any kind of tissue, basta tissue will do. And also this kutsara or spoon. Yan. And lastly, the brush. So, ang brush na gagamitin is yung hindi malaki, hindi maliit, pero sakto lang ito. Huwag nyong gamitin yung maliliit na brush, yung like pang eyebrow, kasi diba kailan pa gusto nyong matapos? Bukas? So, iyon. So, kailangan natin ng gantong brush. As much as possible, gantong brush. So, next. Let's proceed to the process. So, the first thing dun sa, second thing na pala. The second thing is, you need to, yes, like that. You need to crack the egg without, kailangan mo kasing basagin yung itlog, gamit nang hindi nababasag yung white, yung yellow na egg. Basta yun. Yeah. So, yes. Basagin na natin. Ano ba? So, kailangan dahan-dahan lang kasi hindi pwede mabasag yung yellow. Nakikita niyo. Basta iyon. Ayun yung yellow, diba? Hindi ko nabasag. So, I'm so great. Yun. Ayan. As you can see, hindi ko nabasag. That's it. Next is, ang gagawin nyo is, alisin or hihiwalay yung egg yolk sa white egg. Basta ganon. Oh my gosh! Hiwalay natin siya. Kasi hindi natin siya kailangan. So, ganon naman talaga, diba? Bago nyo i-apply yung egg white. Basta yun, egg. Bago nyo i-apply yun, syempre, dapat i-cleanse muna natin yung face. So, ngayon, ano pang hinihintay natin? I-cleanse muna natin yung face natin. So, I'll be back. Bye! So, yun, going back, I already washed my face. Yes. You need to apply na ng egg white. So, first coating pa lang to. So, apply na natin. So, after that, apply na yung second or first coating.
tissue natin. So, siguro, ano lang, mga 4 pieces, ganun. Depende sa laki ng face mo. Box siya. So, i-alisin natin. Mga, yan. After nyan, gawin na natin ang ating ceremony. Mag-a-apply ulit tayo. Kaso, meron na siyang tissue. So, bali, ito yung magsaserve as face mask natin. So, try natin. Messy ng gawa ko. So, okay na yun. So, iyan nga. After nito, syempre, hindi naman agad natin siya pwedeng alisin. Agad-agad. Kasi kahit naman sa totoong face mask or sa mask, hindi naman talaga agad siya tinatanggal after i-apply. So, kailangan mo nang i-absorb nung face natin, yung kung ano man yung nilagay natin sa face. So, ano ba dapat gawin? Syempre mag-intay. Ganyan naman talaga. Kailangan mag-intay. So, iyon. Wait lang natin to. Hirap tumawa. Yan. So, wait lang natin. So, I'll be back. Guys, as of now, medyo tuyo na siya and alam niyo yung feeling na parang kinompress yung face niyo, ganun yung feeling niya and sobrang madikit ba? Madikit ba yung term? Basta sobrang malagkit, ganun. So, ayan. Hindi ko alam kung tuyo na siya. So, tuyo na siya pero may part na basa pa. So, I'll wait pa for 2 minutes, 5 minutes, or 3 minutes, mga ganun. So, I'll be back again and again and again. So, yun guys, it's already tuyo na. So, as you can see, nag-white siya. Tapos parang nag-crack-crack. Kasi nga, yun, medyo madaldal ako kanina. So, ganyan nag-i-itsura niya. Imagine, 5 pesos lang, diba? Meron ka ng face mask, may skincare ka pa. So, sad ka pa. So, gawin niyo na to. Nag-demand. So, yun. Tanggalin ko na ba? Tanggalin ko na. Feeling ko masakit. Masakit kung wala siya. Alisin ko na siya. Start tayo. Dapat guys, pataas ha. So, laging kahit anong face mask naman, dapat lagi pataas. So, iyan. So, kagandahan dito sa, ano na to, sa DIY face mask. Hindi
siya ganun kasakit. Like, yung mga face mask talaga. Kasi ito, ano lang, mild lang pag yung sakit pag inaalis siya. So, di katulad talaga ng iba. Sasaktan ka talaga. Oh my God. Nakakaputi ba? Parang pumuti. Siyempre, hindi pa matatapos yung ganyan. Kasi meron mga, di ba, may mga part tayo na hindi nalagyan kanina ng tissue. Kaya, may mga part pa na meron siyang egg. So, after nun, hilamusan natin. So, after ko maghilamos, I'll be back. So, yan. Nakapag-dalaw na ako ng face. So, yan. I-try nyo to kasi guys, sobrang affordable niya and also napakadali niyang gawin. Tapos, only 7 pesos. May skincare ka na. May face mask ka na. Kuminis pa yung mukha mo, di ba? So, yun lang guys. That's it for my video. See you on my next vlog. Bye! So, yun nga. Bago ko pala talaga i-end tong video. Yun. Shout out lang kay Sheena Marie Oroco France. Yan. Nagtatampo na siya sa akin kasi hindi ko daw